Ah, wala pa. Mawun ba ito? Ginawon. Wala mo yan. Kami na may bulto. Yan. Iya, buatan.
Andyan na ako. Ano?
Parang iba. Ikaw pa, pili.
Meron ka kung tungkol ng kaamay yung pamain. Ano naman?
Dua ka naman.
Init. Bibili mo.
ngayon. Yung mga ganito ko. Ha? Bilis na. Yeah. 60 mo rin. Kurang sa gito.
Mga bakal. Silaw. Ako na ka. Mama, dito para siya. Ano yun eh? Ano yun? Set mo naman. Nabintan. Tabu na yung silbi. Yo! Ay, meron na yung tuba. Okay na, mahal. Silbi. Iyo.
Siyempre, may mga regalo. Silver. Kahit training, magpapalo. Ito ako na IT. Oo. Takot sa Taruy sa Akala kong tinalis pa pala
Ano ba? Yung kulog mo. Yung Mark. Sana ba tayo? Birthday, ito ako ba din hindi ko ba sabi ko para respect ko then yan talaga ano po para ba ako dumaan hindi ko sana naman yan ba pwede pa namin ako hindi naman pa kayo ano nangin nila Hindi naman yan ganito.
Sa YouTube na. Sabi ko daw, kapag ko, oo, hindi kami nakarong tumasagoan. Para masarap siya ako. Parang ako. May bayan ano ka ba nga? Ano ka ba nga? Ano ka ba? Ano ka ba? Natawag. Putos.
Dito, talang week. Pag-away ito, tangan. Pero Cash. Buong win eh. Matawag. Ano naman sa kita? Daw na ka. Lanak pa na. Afraid ah. Ay, sa kilo, sigura. Ay, di sa nabisigan. Yun ni. Instagram. Plus 1.
Alam, kay ikaw kay buyong. Galing-galing na wala kaya ba kaya mag-ito pag binanuitan ba ano then Wala. wala mas Martis sakit sa
No, kaya sa barangay. Okay, 1 kilo, okay. Ano dyan? Ha? Bukas yung may kayo. Bawang ko sa tayo.
Pwede na dumaan.
Wala. Karoon na ako lang. Ay, ano lang isa? Ay,
One, ilog ni. Oh. Tusok mo sa nasan, hindi mo sa nasan. Ilog sa lahat. 1, 2, 3. Amerika,
Pinasa ako kanina. May tulak mo. Long. Sige mo man. Sige na. Sige na. Bakal ka man.
Laman. Kaya pa mo dito. Wang mano. Mikrofon hindi pa rin.
May bako mo. Anong grade na ka? No? Ano na, boy? Lucy? Ano pa? Ah? Ang grade tayo? Dong. Mari pa kayo ha? Isip mo gumala dahil Paragua. Mahal pa lang siripira lo. Ano nakay ko dyan. Hindi ka na kasi noon para yung mani ka muna ka mundo ang iba paano na okay yung kung na magaling madigyan araw kita kaya na dito bagi ano ka lang siguro manilig pagkakaroon na dito
magtawag sa ipon mo, ano mo pa. Ipon mo. Maghanap mo. So, idang pang, ay mo na ka. Para isa. Hindi mo para mong mga lugar. Kailangan kong bulsara niya. Makatapos niya inalim na hukay ang abo mo. Malilipat ang ano ka na? Ano ka na? Kung matrabaho makapag ako sa rong taon. Kung makapag sa rong ito na akong look 100 lang bakalan bakalan ha? Eh nga pili isa na sa learning plan di ba ako iba ay mas taday ako maray ako maray tama ako sabi daw may uji kita na nagdang uji ay dok ang nag-uji dyan na siya day yung minag to ako dyan kaya pag makakita mag-play okay so tawa sa ano niya abo niya may mag-edo pagdalon na magtatawa mag-iyan ano na madami pa yun para ano na rin ba ng magkano talaga magkakakas di parang yan wala kayo yung ibo
basa mo na. Ano? Ano kang Bible ko tapos sa nakasurat na rin. Ano, sabi babalik na para nakitang ano ba mga bungso ng mga ng bansa sabi kang ang maaking habang nagsasara yung kailangan na abang ng mundo na para na ang yan naman dahil yun na po na nagkira malapit na pero ang ano sa Bible pa na ang gas sa nagawin nakulong kay mga restrictions dito sa mga palataya ay Bible mga nakulong ng ang Bible kaya kahit ang man makakadek ang man malamang kaya ang matay na kapunan sa bansa kapunan para mo na di ang cross ang katigada kita tuman kaya nagbaga ay parang magamap ang mga kaya napunta sa na Bible kung nananampal dapat ipako lang sila ang Bible lang magamarang ng mahilig sila dapat sa pangalan ang puso ang tulis sa loob ang kumusta ang buhay ng mga pangmatalaw kumbaga dito kayang malibuhay sa kaya nga ito masabi ito sabi sa mahal yan ang buhay na sabi sa basta kaya basta na kaya sabi sa ginibon na sana sarang sabi ng Bible pa kung niya para pag nagadaan marami na kulot pero ang sabi na
sa buhay mo, ka na ng pala. Lord, kung kasi ka bago, talagang kasi ka na yan. Pero kung nagbabago, di ba? Ibig sabihin, Babaga ako magpahit. ako na ang panalawang malusin para sa negative ka ba? Ano mo aking tipong parang mo daw na parang grabe sa pagiging mo. Ang may maganda ang panatay daw din. Isaling taon gado. Nataon mo mo kulay mo. Tawong awan ka ng regalo. Amo mo pa. Ano sa Jesus? Kumbaga, wala kita kang regalo. Dahul na sa panghamang. Pero ang layo. Sabi nga nag-ending na ako yung pag-absent ang tao na sa mga nagdadawag kang pero ang tingin na ng palakay nagdadawag kang Buda, daw day ka magagawa kung may paniniwala ka sa ano ka ang banda ang pagtiwala sa pananampalataya magkapart na ng palakay ang banda nang ka alin ka kapalitan sa lang day kami ay sanduan ka do para nang nilang halimbawa ka nagkapalitan niya mako nagana ni natasaw in-apply mo kung day kang resume siyempre natin yung nangyari yung mo ng transit ng puso ngayon alam ko na po ang sa Luis sa tanda ko lang sa kapag niya takpan sa doon galing niya ni ko pa nagpusin yan ang way out pero pag daw ko ng taram niya paagi para makauwi kapag na rin sabi niyo para tayo baga ano matang sampai itu kaya na ba ano kapag ako sa magagawa motor ko ito na sabi rin sila ang dinuri working panindigan ano
Ay, nakamagin pa ako. Kulang. Pero di mo alam mo, may girot pag yan ang nakapag dyan sa may baka. Pero nakakunik sa baba. Kamulan mo kamulan mo sanaan naglang daw yung gabos diga yung mga nagkitang sa barangay sensitive kayo mag-abot niya ako kaya sa biyernes pa ano ano lapa tapos dugo na lo pa dugo nga dari may bagay ito ulit baga mga lap naling ko to bata papagabot hindi ko pala dahil sa Quran tulong injik tuwang nito taro duwa di pa di talaga gusto na o injection sa lambu sa siga
sabi ka, ako lang po. Tapos kaya yan, sponsor ka na yung maganda ay, ikwat. So, sponsor na mo yung ano, gari, babalik mo yung sukorta. Nagigisa. Ito, COVID. COVID to. Putik. Isang datas game. Ano ko nung addiction ako nung pagkabot yung pagkabot ito na alat nga ni kong private alat naman sa ito talaga big then yung manangat eh bagay tama man ko tayo para pinano ko naman ito kasi sinabot imbis pa ano ako kasi ito naman ko pa ito pag ginawa hindi pa ano sa talagang tama ano ko kanya dapat para nag-drive kang mo ito naman na nakakabagat pa yan kung nakita sige ko sige ka pang magabas panigo tingnan ano ba iba-iba lang bakalan mo saro kung siya bakalan mo dito maluwas na yun may ano nasa loob hindi ba so dyan sa Barangay Ulma nag-ano ka ba? Nag-advance ka? O nag-advance ka na? Gando? Ano ba? Diba? Makagay niligaan nagabal no? Ito ba? Ano ba? Ano ba? Nagabal wala alam mo na ay August alam na po na okay na pag-saldo tawad ka mo yun na kapag kaya nagtawag niya
January, bakal akong alaga ako. Wala akong luto mo. Ay, ang listo. Teka po, sabi kong sulat. Di pa. Sakay ko ang sweldo, bigyan na sana ako. Ano? John? Ayan. Buhat natin buhay. Dito ay buhay. Talaga naman so.
lagi, ano, tatawag ka. Wala. Yung ako. Ito niya naman nga nila palit sa ini lo buat ini ko. Yan. Pasang dari motor. Di mati man ay magpinsan pa natin sa dito. Dapat Kalayo na.
Hindi tanda ko ng spice. Sabang hindi. Degree. Iyo,